Harang. O tapos ano yan? Ano yan? Ano yan? O ano yan? O, harang na kayo ah. Ay nako. Oh. Kasi may sigaw, galit ka? Ayop. Sinalubong. Grabe lubak oh. Kita yan. Ang lalaki. Ito panibagong diversion road mga papi oh. Papunta to ng Dait malamang sa malamang. Kasi doon na papunta Dait eh. Ito hindi ko alam kung saan to. Kung anong kalsada sakop nito or saan papunta. At ayun na nga mga papi no. Papakita ko lang sa inyo itong ginagawa na to na pagkatagal-tagal natin hindi pa rin natatapos. Ilang dekada na to. Ganto ang sitwasyon dito. Gravity. Sana magawa na at matapos na to para maging convenient naman sa mga naglalakbay tulad namin. Uy. Lubak. Lubak. Alright, solve na tayo sa ating kinain mga papi. Akit na tayo ng Quezon Park. Bago pa ako tuloy antukin doon sa kinain ko. Alright. Dito na tayo paakit ng Bitukang Manok, Quezon Protected Landscape. Tcharin! Lamig dito 9:30 na ng umaga. Lamig ng hangin. Preskong presko. Langhap sarap. Langhap sarap. May ganon. Sorry po. Pagbalik na lang po, wala akong barya. Galing mo talaga, bright ka. Mga taga-assist na senior. Yun, go daw tayo sabi ni ate. Hindi kasi pwede magsabay dito dahil sa lubungan, masikip pang kalsada. Ayun, bakante. Alright. Napipitikan kaya tayo dito. May mga namimitik na rin dito eh. Ay wala pa, maaga pa siguro. Nung nakaraan may namimitik dito eh. Yun oh. Tcharan. Ang sikat na Bitukang Manok. Walang tambay ngayon ah. Alright, tapos na muna natin dito mga papi. Balik na tayo sa biyahe natin. Let's go. Walang taga-pitik ngayon ah. Sayang naman. Nung nakaraan meron, hindi ko nakuha yung picture ko eh. Hindi ko alam kung anong page ba yung nilagay. Hindi ko na kasi nabalikan yung photographer. Walang pitik ngayon, siguro mga weekends lang yun. Sarap dito talaga oh, lamig ng hangin, taas kasi. So far so good. Mukhang may inayos naman sila dito sa may kalsada. Dating malubak, talagang malalaan lubak. Ngayon may mga part na bagong semento yung kalsada. May mga part naman na tapal lang kalsada. Pero at least hindi na masyadong talagang tagtag. Di gaya ng mga nakaraan talaga. Naka po, Diyos ko Lord, feeling mo magkakalas yung motor mo pag dumaan ka eh. Grabe talaga ang talbugan.
Ayun oh, ito gaya na ito, bago lang to oh. Yun, ayos. Dati pag dumadaan ako dito talagang ano eh, rough road eh. Alright, nakababa na tayo ng Bituka Manok. At diretso na tayo sa biyahe natin. Ngayon, babaybayin naman natin tong papunta ng Timonan. Alright, welcome to Timonan, Quezon mga papi. Ang dagat. Mapayapa ang dagat dito ngayon. Relax na relax. Sarap mag-swimming oh. Tapos ganito kainit. Hayahay ang buhay. Let's go. Yun. Grabe ganda ng tanawin oh. May part na ginagawa dito yung kalsada mga papi, kaya wag tayong ramatrat dito masyado. Ewan ko lang kung gawa na. Madadaanan natin yun kung tapos na ba yung kalsada, kasi may part din dito na sira-sira, lubak-lubak eh. Sana tapos na. Ang ganda ng tanawin talaga. Nakaka-amaze. Amazing. Low tide. Baka ito na yata yung ginagawa dati kung hindi pa tapos Whoop. Ay hindi, harang lang yung bus. Ay bus, truck. Nyari. Singit na tayo. Legendary singitan. Ano pa? Ako, may harang na ba to? Ba't traffic? Ano meron? Ito na ba yung one way? Ginagawang anong kalsada? Oo nga, one way. Ito yung ginagawang kalsada oh. Di pa rin pala tapos. Last 4 months kasi ako umuwi. 4 months na nakalipas. Mahaba rin kasi yung lubak nito, kaya siguro matagal din gawin. Sumingit pa talaga yung mahabang truck oh. Pinapa-stop na nga eh. Alright, tayo naman. Ito nga mga papi. Ito oh, haba oh, diba? Tapos meron pa yung sa unahan eh. Yung mga malala talagang lubak, yun ang inaayos nila. Kaso 4 months na eh. Ang tagal naman. Nagreklamo pa eh no. Harang. O tapos ano yan? Ano yan? Ano yan? O ano yan? O, harang na kayo Ay nako. Oh. Kasi may sigaw, galit ka? Ayop. Sinalubong. Sinalubong na yung kabilang lane. Paano makakapasok ng kabilang lane? Wala na, hinarangan nyo lang. Hindi na kayo makakatras dyan. Sabay-sabay kayo matras lahat. Ay. Hinarangan, awit. Bahala kayo dyan. Pare-parehas kayo magantayan dyan.
Hindi na makakatras yan, oh. Sagad ba naman yung pagkasalubong, eh, oh. Oo. Awit sa inyo. Wow, dagat. Ito gawa na. Ito yung ginagawa ng nakaraan, eh, pag uwi ko. Itong kalsada na to, oh. Gawa na. Gawa na rin dito. Ito. Yan, oh. Bago pa yung maputi pa yung kalsada. Gawa na pala. Yun nasa unahan. Hindi pa tapos. Yun. Ayos. May mga konting lubak-lubak pa rin pag nalampasan nyo yung ginagawang kalsada, kaya ingat pa rin tayo. May mga bagong bypass dito mga papi, oh. Plaridel and Gumaca, Quezon bypass. Okay. Ito yung magiging bypass ng Plaridel and Gumaca. Alright. Pwede. Marami nang ginagawa mga bypass dito mga papi. Meron pa rin sa unahan, hindi, nakalimutan ko lang kunan ng video. Yung tawag nito, at yung unahan to Mauban, Quezon, nung sa unahan. Tapos ito naman Gumaca, Plaridel to Gumaca. Mabuti naman para kung sakali hindi napapasok dun sa mismong bayan ng Gumaca. Matraffic kasi dun, late ng kalsada, makipot. Kaya pangit din dumaan dun. Uy, wait, taas yun, buti naman at ginagawa na ng bypass. Nangyari sa inyo? Oo. Nangyari sa inyo? Muntik na magkabanggaan, oh.
Oo, wala, sige, oh. Dumiretso. Hindi nagbigay yung dalawang truck, muntik na sumabit. Kung hindi nakalikutong ano, kulay pula. Buti nakapagmaniobra tong kulay pula. Yan ang resulta ng walang bigayan. Sabi ko sa inyo. Alright mga papi, andito na tayo sa Panibagong Bypass. Kalawag diversion. Yes. Tayo sa ano, diversion road. Hindi na tayo dumaan sa bayan ng Lopez. Parang dumaka lang din yan, masikip. Traffic. Yan, tayo dadaan. Diretso lang. Daldal ako ng daldal, di pala nakakabit yung microphone natin. Wait. Gunggong! Mula nung nagpalit ako dun sa bago tayo dumating ng Kalawag Diversion Road. Ang bihira. Ang dami ko pa naman na nasabi. Tapos walang boses. Wait. Epekta ng walang tulog. May tulog naman kaso bitin. 3 oras na 4 na oras yata. Yan, nakakaramdam na tayo ng antok. Yun o. Ganda ng tanawin o. Solid. Couple helmet. Magjowa yan. Hindi, pares na lalaki. So andito na nga pala tayo sa Kalawag Diversion Road mga papi, no? Bali, ang nangyari dito is hindi na tayo dumaan sa Lopez, sa town proper ng Lopez. Niligpasan na natin yun. So dito na tayo sa papunta ng Kalawag. Ano nangyari? Ba't hinto kayo? One way. Uy! Isa. May ano pala dito, oh. Ano yan? Tren? Tren ba yan? May ginagawa dito ang ano, parang sa flyover, overpass. Pero palagay ko ano to? Tren. Malamang sa malamang. Yun o, mga papi o, kita nyo ba yan? Parang yung gaya na ginagawa ng MRT7 sa Quezon City hanggang Bulacan. Ganito rin yun eh. Huwag mo sabihin magkakaroon ng ano dito, MRT7 hanggang dito. Ano ka nasisira, ulo? Extension ng MRT7 nasa ano na, Kalawag. Nagpasal Lopez. Lopez Kalawag. Oo nga no. Oo, pwede. Ilang poste na yung nagawa? 6. Ayos yun ah. May ganon. May paposte si Mayor. MRT7 papunta ng Kalawag. Amazing.
Grabe naman lubak yun. Ingat tayo mga papi dito sa bandang paglabas yun ng diversion road ng Gumaka papunta ng Kalawag, dahil awit talaga naman mga lubak, gravity. Mas lalo pag di nyo agad napapansin, medyo may kalaliman ng iba, talagang mararamdaman mo na talagang lulubog ang iyong gulong. Lalo pag may angkas ka, nakupo, lagotok-tok. Lalo pag may kabigatan pa, awit. Ingat tayo sa banda rito mga papi. O, tinan nyo naman oh. May mga lubog na kalsada, tapos nilagyan lang nila ng espalto yung gilid para may rampa, pero mataas pa rin. Matalbog pa rin ako eh. Takbong ano lang ako ha, 40. Grabe lubak. May mga butas na nilagay na ng lupa, tapos may kasamang, hindi ko alam kung graba o bato, basta lupa pinagsama. Kasi iba naman espalto. Yari ka talaga pag hindi ka masyadong alerto sa kalsada dito. Ano ka talaga eh, disgrasya. Mahal din dito ba? 67 pa rin presyong Maynila. Nambas ah. Tulungan mo kaya? Tulungan mo kaya? Kalod-kalod. Tama eh, nakakalagay lupa sa loob. 235 din nagkakalayo. Kanina 235 din may git yata. Alright, time check natin. Alas 12 na ng tanghali. At pangalawang gas natin. So kasya na to hanggang makapunta tayo sa amin bahay. Dahil 5.5 ang max capacity ng ating click. So may tira pa itong mahigit kalahati. Kasi dati yung sa Wave 100 ko, makakatatlong gas ako eh. Apat. Ganun, mga apat. Eh ang fuel capacity lang nun is 3 liters lang. Ito 5.5, kaya dalawang gas lang tayo at meron pang matitira. Wait, marami tayong kasabay na truck ngayon. Oh, si Optimus. Daming Optimus Prime oh. Naglalabasan yung mga Autobots. Hindi na naman tayo makasingit. 15 minutes na mahigit. Hindi tayo makachempo yun. Daming kasalubong. Wala na yung antok ko kanina eh. Naantok na naman tuloy ako. Wow, may nag-overtake. Dahil nag-overtake siya, ibig sabihin bakante. Alright. Good job. Oops, bad job. Buti na lang, nakita ko yun kurbada kasi. Buti na lang nakapagpreno tayo. Kung hindi, ewan ko lang. Alright. Uy, sa wakas na nagpasan din natin yun after 15 minutes make it. Nakakantok naman kasi pag hindi mo overtaken yun. Para kang kakanta ng hindi kita malilimutan. Ngak.
Yawn, bakante na naman. Let's go. Grabe lubak oh. Kita niyo yan? Ang lalaki. Oh, hindi na lubak yan, butas na. Butas na yun ah. Mga ganyan no, tapos malalim. May gulay. Sana naman sa gabi may ano yun no, reflectorizer ilaw. Delikado. Yun o, andito na tayo sa kanto ng Tabogon, kung saan pag diretso natin to papunta ng Daet. At dito tayo sa kanan papunta tayo ng Bicolandia. Alright. Iyan o. Dito muna tayo mag-standby sa Luneta. Standby sa Luneta. Kakain ko lang ng ano eh. Ano makakainin ko dyan? Tambay na lang tayo sa puno. Busog pa naman ako. Kumain tayo dun sa ano, bituka ni manok. Pahinga na lang tayo sa malilim na lugar. Hanap tayo ng good spot. Bilis lang oh, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 7 hours na pala. 7 hours na tayong nasa kalsada mga papi. Kaya pala medyo inaantok ako kanina. Hanap muna tayo ng spot para makapag-stretching, para tayo magising. Gising. Hanap tayo ng spot. Saan ba spot mo ganda rito? Spot! Asan ka na? Spot! Yung malilim para sakaling ano, tumagal tayo ng pahinga. Nagyan, korbada yan. Delikado. Delicates na korbada. Ingat tayo sa kalsada rito mga papi. Grabe, tagtag ng ano, tagtag ng kalsada. Hindi na pantay yung kalsada. Ano na, tawag na ito, biyak-biyak na. Tapos ano na, para siyang ganun, para siyang hagdan. Nakaangat yung iba nakalubog. Bihira. Kawawa talaga shock dito. Yan o, ganyan o. Hati-hati na, tapos nakaangat yung iba. Alam mo, hagdan. Nakakasira ng bearing. Ito panibagong diversion road mga papi oh. Papunta to ng Daet, malamang sa malamang. Kasi doon na papunta Daet eh. Ito hindi ko alam kung saan to, kung anong kalsada sakop nito or saan papunta. Ginagawa pa lang oh. Hindi pa tapos. Ito pa Daet ito sigurado. Tingnan natin sa mapa. Ng signal ah. What? Papunta Santa Elena.
Tama? Itong kalsada na to papunta ng Santa Elena. Ito, paano na? Tawag na ito. Papunta ng dagat. Diversion road to ng ano, Santa Elena. Pwede. Marami na ginagawang diversion road ah. Grabe naman lubak dito. Dinadaan na lang sa ano, tapal-tapal ng espalto, pero hindi naman pantay ang pagkakatapal. Kawawi talaga gulong mo dito, saka ano, siya. Accident prone area, kaya alalay lang tayo dito. Approaching na po tayo sa city proper ng Tagkawayan, Quezon. At ang oras natin ay 1:30 na ng hapon. Kumain lang tayo ng nagi 30 minutes kanina. Tapos nagpahinga tayo ng mga 15 minutes. Kumain tayo ng tinapay kanina. So yun lang yung naging pahinga natin, no? Tapos ito, dire-diretso na ulit sa biyahe. School zone. Ang dami na mga ganyan sa school zone. Medyo pag di mo napansin talaga, bulaga ka, bulaga. So far so good ang panahon. Hindi tayo binigyan ng sakit ng ulo kahit na mainit. Mas gugustuhin ko pa yung mainit kaysa maulan. Maulan, basa ka. Basa ka sa sapatos mo. Kakapote ka pa. Kahit magkapote ka, basa pa rin yung sapatos mo eh. No choice. Itong init na to, okay lang yan kasi lumalakas na may ihip ng hangin presko. Kaya mas okay ako sa mainit kaysa sa maulan. Konting tumbling na lang at malapit na tayo sa Sipocot. Dadaan pa tayo ng Del Gallego sa Caragay. After noon, Sipocot na. Ay hindi pa, Lupi. Tapos Sipocot. Ano? At ito na nga ang ating Ragay Golf, kung saan nakita natin siya nung dumaan tayo dun sa diversion road ng Gumaka at Lopez. Tama ba? Ay, hindi, Plaridel at Gumaka pala. Nakita natin itong dagat ng ano, Ragay. Gulf of Ragay, yon.
Ito yung sikat na checkpoint ng Kamsur, kasagsagan ng pandemic, ang Del Gallego checkpoint. Andyan pa rin yung mga bahay-bahay oh. Nilagyan lang ng harang. Ayan, nakalagay pa rin yung mga checkpoint sign. Checkpoint sign, ayan. So pag wala kang vaccine card, wala kang travel pass, tapos wala kang purpose kung ba't ka uuwi ng Bicol or pupunta sa pupuntahan mo, hindi ka makakapasok. Dahil mahigpit sila sa COVID. Ngayon, wala na. Ilan na kalipas? 2000, 2001, 2002, 2003. 4 years na pala. Ka-pandemic, 2020, 21, 22, nagluwag na. 23 na ngayon. 4 years na. Parang wala lang, ganun-ganun lang. Back to normal ang pamumuhay ng mga Pinoy. Next destination is Ragay. Dito na tayo sa Del Gallego. Ayun yung town proper ng Del Gallego. Alrighty, Ragay naman susunod. Railway kabila sa ano ng tren. National Police Mobile Infantry. Alright mga papi, update ko lang kayo sa kondisyon ng kalsada rito sa Ragay. Dito medyo malala yung mga lubak. Puro mga tagpi-tagping espalto. Gaya nito, yan, maraming ganyan, tambak. Ayos yun overtake na wala sa ayos Anyways, ayun nga, yung mga espalto na hindi naman pantay-pantay pagkakagawa, parang lubak na rin kahit takpan nila yung butas. Kasi yung iba maumbok, yung iba may palubog, hindi siya even even cheese. Basta hindi pantay yung kalsada, ganon. Dahil sa mga butas na pinagtatakpan. Kaya talagang matagtag. Gaya yan. Ayan ayan mga ganito yan, mga ganito.
tagtag talaga, super. Kaya ingat-ingat na lang at wag masyadong rarat-rarat dahil konting mali lang sigurado pwede kayong sumemplang sa mga ganun. Bigyan konti na lang at makakarating na tayo sa Ragay. Ang oras natin ay alas 4 na, alas 4 2:30 na lang hapon, alas 4, layo. Chill ride lang ako kasi medyo inaantok ako eh, hindi ako makaratrat. Baka bila tayo mapapikit nang wala sa oras. Ayun mga lubak oh, dami. Ayan oh, di ba? Ganyan ang mga lubak dito. Dito sa may bandang Ragay, ayan oh. Ang dami. Kaya talaga iwasan mo yan kung ayaw mo makatsyempo ng malalim-lalim. Medyo inaantok na ako kaya chill ride lang tayo. Tayo magbadali. Makakarating din naman tayo sa ating pararawanan. Siguro mga ano pa, isang oras mahigit pa. Nasa Sipokot na tayo. Isang oras mahigit, di ba? Mga 3:30. Inabot din ako ng 12 hours kung ganun. Mabagal. Oy, lubak. Oy, lubak. Oy, lubak. Ayan ang sinasabi ko. Oh, ayan ang sinasabi ko. Oh. Talagang lubak. Malalalim. Kawawa talaga motor dito. Yun oh, bihira yan. So bakas natapos na nila itong ginagawa, itong tulay na to. Ayun oh. Oo, tagal na rin na itong ginagawa eh. Buti tapos na. Konting ano na lang, konting antay na lang. GoPro, stop recording. GoPro, stop recording. Alrighty, dito na tayo sa Ragay proper. Welcome to Ragay. Ragay, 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 Ragay. So lubak, anim, awit. Lubak, ang pupunta. Awit. Awit na yan, mababangga tayo ng wala sa oras.
nakabuntot siya eh. Parang ang diretso ko dun sa malaking butas. Malaking butas yun men. Simplang ako dun. Nakatutok siya eh. Buti na lang malakas ang preno niya. O hindi ko alam, baka di niya ako napansin. Dahil kita ko naman siya sa side mirror ko, medyo malayo-layo naman konti. Bilang nagpreno, wait. Ang dami natin kasabay na truck mga papi. Nakakaawit. Okay, welcome to Sipokot. Alright, nasa baluarte na tayo ng Sipokot. Kunting tumbling na lang at malapit na kami sa aming lugar. Hanap na yan. Ay, talagang malubak. Awit. Ay, malubak din dito sa may Sipokot mga papi. Kaya huwag kayong babakbak masyado. Oy, yung toyo. Monumento ng mga kababaihan. Ang malaking toyo. Alrighty, pag nakikita na yung mga ganyan tarpaulin, yung tarpaulin na malaki na yan, yan naman nag-iisang ganyan kalaking tarpaulin dito eh. Ibig sabihin, nasa Sipokot na tayo. Town proper ng Sipokot. Ayan, ayan na, ayan na. Doon pa yun, pakaliwa eh. Pero malapit na. Eh syempre, hindi na tayo pupunta doon. Kaya dito tayo kanan papuntang Naga City. Naga City. Ayan, yan yung mga tarpaulin. Dito yung Pasipokot proper. And that tayo dito tayo sa Naga. Yun o. At dahil malapit na kami, ako pala dito na tatapusin ang ating video for today. Pero bago lahat mga papi, no, maraming salamat sa patuloy na naniniwala, nanonood, at patuloy na sumusuporta kahit 4 months tayong walang upload. Yeah! Kawawi. Pero ramdam ko pa rin mga suporta nyo mga papi. Kaya maraming salamat sa inyo lahat, sa mga sumusuporta at patuloy na natitiwala kay Papi Lansky. Let's go! Sana huwag kayong magsawa ng sumuporta pa rin sa akin. At ngayon susundot na tayo ng ating vlog kahit nanghiram lang tayo ng ating camera. Dahil 4 months na, ano ba? Wala pa rin tayong upload. Ngayon pa lang ulit. Pero sisikapin natin magsunod-sunod ang ating upload kahit paano, para meron tayong video. Alright. At para sa mga kapwa ko riders, delivery riders, MC taxi riders, let's go. Ingat-ingat tayong lahat sa ating mga biyahe. Huwag tayong masyadong kamote para iwas disgrasya at abala. Alright. So yun lang mga papi. Kita kasi ulit tayo sa ating susunod na video. God bless. Yes sir. Ride safe. Let's go. GoPro turn off. GoPro stop recording. GoPro stop recording. Pati itlog mo tatalbog talaga. Iyan o. Grabe talaga naman.
ilang taon nang hindi talaga nila ginagawang permanente yung kalsada na yun so sana naman ngayon habang ginagawa talagang planchado ang kanilang proyekto para matupad na ang mga dapat matupad sa kalsadang ito dahil abala na sobra. Twink. At napakadelikado sa mga 2 wheels. Sa 4 wheels medyo lang lubak-lubak lang sila. Kami pwede kaming sumemplang, tumaob, ganaan. Ito ayan ito ginawa na to pero wala pang isang taon ganyan mahina ba ang pundasyon o wala bang suportang bakal niya sa loob? Ba't gano'n? Anong nangyari? DPWH ng Sipokot. Why? Uy, aba ang dami na nagtitinda ng salad. Salad salad dahil summer na marami nagbebenta ng ice candy. Uy, ginawa na rin pala to. Alright. Ayan yan ang gusto ko. Ito matagal na rin to ilang taon na to ngayon lang nila naisipang gawing sementado gaya nito sa kabila ayan, sementado. Grabe rin ang dito, lubak dito. Talagang malala, sobra. Sana naman dire-diretso na yun hanggang doon sa may sira sa dinaanan natin kanina. Kawawa naman kasi yung mga nagmumotor pag ganito kalsada ito yan lechon Jalan jalan sabi natin jalan. So yun lang mga papi, pinakita ko lang sa inyo yung mga dapat nyong makita o madaanan para maging aware kayo o magkaroon kayo ng idea sa kondisyon ng kalsada rito. Alright, let's go, ciao.